Sobrang ganda ng snow dito mga kabisdak. At hindi naman siya ganun talaga kalamig, pero dapat hala. Can you hold back the GoPro? Kabisdak! Kabisdak, oy, si manood na tayo sa TV. Magsama-sama tayo, Bisdak Osi. Yan mga kabisdak, grabe yung traffic. Pero ano lang, 2.4 kilometers. Pero grabe yung traffic. Mura pa jag na yung mga garden. Sign na. Oh. White garden. Mamaya lalapit tayo dyan mga kabisdak. Gugunitan natin yung snow. Hahawakan to. Grabe yung traffic. Wow! Grabe kayo ba? Hindi siya ganun kalamig mga kabisdak. No? Para siya cooler kayo ba? Right, dito. Ano ito dire? Ano ito ang karagatan mo? Nindot. No? Let's park here. Mag-park ito. Yay! Welcome to Snowy Mountain! Laki ng space natin. Pwede ka tumabi kung ano. Hey guys! Hi! Hi, followers! Hi, followers! Yun na kabisdak, dito na kami. Puno dun ba? Kaya hindi na makapasok dun. Oh! Hindi pala ganun ka, lamig. Alright, so yung first na gagawin natin mga kabisdak. Hawak tayo ng snow. Matigas. Ice block. Woo! Dili man so Deb, yung jacket. Jen, look up here. Is it okay? Nice, good one. Maganda pala to. Saan ito rin to kay ate? Ito maganda. Bodyboard. Nice. Ate, suot mo na to. Wait lang. Close it first. Si Galvin nanginginig oh. Galvin, is it cold? Very cold? Are you shaking? Ate, nasa Australia na talaga tayo ate. Oo. First time yun din pumunta nakakita na snow, first time mo? Pre, First time namin. Daming tao mga kabisdak ko. Kita nyo? Guys! Hi guys! Kung saan man yung lugar siya? Perisher? Perisher na. So tingnan nyo mga kabisdak, puno yung parking area dun no? Yung mga bata enjoy. Pero ito sa side na to matigas yung snow. So pupunta kami dun. Mamaya. Here. Okay, here. Careful. So itong area kung saan kami nakapark is mga almost 1 kilometer pa doon sa headquarter, yung sa pinaka main center talaga ng Snowy Mountain ito. Kasi puno, dami. Yung mga bata. Yung mga bata. So itong snow mga bisdak kung saan ako ngayon, hindi masyadong soft. Yung matigas na so, pero malapitan natin ang Zach. Kaka natin yung outer layer niya parang yung sa freezer. Ganito. Pero yung overall talaga matigas. Delikado sa injury. Ganda. Napakaganda na experience. So masasabi namin ng Zach na nandito na talaga kami sa Australia. Ate, ano masasabi mo sa lugar?
Ganda, no? Oo, paganda. Nasa Australia na talaga ako. Oo mga kabisdak, kami 6 years na kami dito sa Australia. First time kasi yung lugar namin ano, parang Singapore lang din. Busy. Pero ito, nasa Australia na talaga. Abli pang car, kaya ang kuhan kong mga... Yay! Hello! Oh! Wow! Is it fun? Hi Jian! Ay, lahat ay sa kanay lubak. At sila gabi. Sobrang ganda ng snow dito mga kabisdak. At hindi naman siya ganun talaga kalamig, pero dapat, hala! Can you hold back the GoPro? Mga kabisdak. Wala, la, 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 la. Yes! Tubugan ride. Ayos. May try na ka? So that's why we need this, no? Grabe mga kabisdak yung challenge. Sobrang hirap, Jen, come here. Sobrang hirap maglakad dito mga kabisdak kasi matigas yung ice dun. Here, medyo soft. Hanap kami ng toilet. Hanap kami toilet. The toilet is over here. Okay. Hanap kami toilet mga kabisdak kasi gusto kami mag-toilet din siya. Look at this view. Can I pee? Yeah, over there. Here's the toilet. Over here, at the back. Okay? Almost there. Sobrang hirap maglikad. Wow, this is a nice spot. Whew. Look at this view. Wow, look at this view mga kabisdak sa likod ko. Hi. Dati pinapangarap ko lang ito mga kabisdak na maglakad sa snow, no? Na ganito. Ngayon at least nasubukan ko na talaga. How to pee? Okay. Alright, come on. Go. So kung nakikita nyo ito mga kabisdak, para siya naging karsada, diba? Kasi mayroong nagtawag nun, motor ski. Mayroong dumaan kanina, nag-motor ski. So dito banda mga kabisdak, napakaganda ng ice. Para siyang ano ba, napaka-soft. Right, Gian? And look at this view mga kabisdak. Oh. Gian, not the side, over here. And the trees. We need to go back to our group. Alright. So nagwiwi lang kami dito mga kabisdak. Wow. Come on, okay. We go on that side over there. Oh, we need to put your gloves first. We need to stick together. Yung sipon ko. Oh. Hey, Gina. We need to stick together. Why? Here in the... Oh, no. Right over there. Yeah. Go. We're here. Oh no. How do we do this, man? Alright. Hello, follow. Done. Hello, followers. Hello. Oh my God. Okay, come on, guys. Snowball? How big snowball can you make? Okay. Then you throw to daddy. If you can hit daddy. I need to. Yun mga kabisdak. So ano ngayon mga kabisdak ko? Iwan ko lang mga kabisdak ko anong oras na ngayon. Siguro I need nasa... to go to Sunray. Okay, let's go to Sandre. Siguro mga almost 12 na. So yung kasamahan namin mga kabisdak, nag-init na pagkain namin kasi meron silang dalang parang camping stove. So ininit nila yung pagkain. So makikain kami mga kabisdak. Kasi yung dala namin mga tinapay lang. Oh, Gian, Sandre, Gian, not there. Gian, that's dangerous. You'll get fall down like daddy. Remember what happened to daddy? There's a sinkhole. Alright, come on guys. Come on. Oh, look at this guys. Big one. Ooh. Very small. Don't go there. So, delikado tong ganito. Gian, don't go there. Come here. So, delikado to mga bisak pag mahulog ka dyan. Oh. Very soft. Because that's all water there. Okay, come on. Gian. Don't go there.
mamaya. Kasi kayo nakita. Kanya na natin. Hindi hapunan na lang. Pakita nga natin yan, pre. Kasi cool tingnan eh. Parang totoo talaga nagka-camping, di ba? You know? So meron kaming camping. May apo yan, pre? Oo, syempre. Wala. Ayun, meron pala. So yun ang abisdak. So gawa kami ng kape. Sobrang lamig. Hello, followers! Woo! Followers! I love it! Super lamig! Daddy, very good. Kung nandito lang kayo, followers. Good to warm up. Ito, mama. Ready? At the bowl. Hindi ko yan. Alfal. Si hi pala, si ano. Hello Si- po! Regine po! Regine. Shout out kay Canberra. At saka kay... Ha? Danica! Danica. Sa mga Danica. kamote. Hanapin niyo yung channel ko. Ay, Nag-vlog sige kasi po. ako. Ayun! Sinabi ko nga po kayo, nagsabi ko nakita ko kayo. Stock cross. Oo. Yun na siya. Nagkakilala lang kami sa ano din sa school. Oo nga daw. Sabi ko So, yun. nakita ko na kayo. Pagdating. Hello! Like and subscribe! Like and subscribe ka. Tignan mo ko. Ang ano pala, kanina, maraming battery. Pag punta sa snow kanina, nalubog ako. Diretso nalubat yung ano, yung... Sa malamig. Oh, diretso na empty talaga. Ganun ba yun? Oo. Oo, yung nalubog ako kanina. So, ito mga kabis ako. Si paring Ron. Malamig Gawa ng dito, kape. mga followers. Nanginginig kami. Kakape kami. Pre, makinig ka! So, ito yung kape. Dapat OA ka. Let's go, let's go, let's go. Balik na tayo. Yeah! Alright. Kilala niyo si, ano, si Vlogger Dong? Nag-vlog sa camera. Ay, hindi po. Isa siya Vlogger Dong. And then, Ikaw yung una namin nakita. Ay, Sasha si Kuya Robby. kay Robby si Idol. Magmimit kami ni Vlogger Dong mamayang gabi. Oh, kasi taga-Canberra naman. So yun mga kabisdak, yung very sweet couple na si Rex na tsaka si Gail. Rex and Gail mga kabisdak, si Gail. Isang nurse dito sa Australia. Hi Gail, shout out naman dyan. Shout out. Shout out sa Shout out sa Pinas. mga kamag-anak namin. Hi, followers! Saan ka sa ano, Pinas? Natanong ko na eh, nakalimutan ko lang. Tagaligaw, Albay, Oh, shout out. Philippines. Mabuhay. Ligaw Albay, shout out. Yun mga kabisdak no, so continue tayo sa ating vlog ngayon mga kabisdak. Galing ako dito sa tuktok na bundok mga kabisdak. Pasensya na pala, gumawa ako ng 10 minutes na raw vlog, 10 minutes unedited vlog mga kabisdak. Pang ano lang, pang snip click ba? Ano, para lang ano, parang tunay. So pasensya na mga kabisdak kung merong na tawag nun, tatagalog ng mga kabisdak. Kung naniwala kayo dun sa parang surviving solo survival na in-upload ko the prior days. Ano lang yun, drama na yun. wala akong isip na magawang content mga kabisdak. So yun ano, nandito kami with friends from school ni Gian dito sa Snowy Mountain ngayon. So andun sila mga kabisdak ko. So tawag nito mga bisdak, napakaganda mga ito, napakaganda experience. Itong snow mismo is napaka soft. Para siyang sa mga shake mga bisdak ba, crush ice na yung ginagamit sa mga milkshake, yung mga ganun. So natikman ko kanina. So balik na ako dun mga kabisdak. And then after nito mga kabisdak, dun kami tatambay sa Canberra. And then bukas imit ko pala si mamayang gabi, sabi ko na imit namin si Vlogger Dong dun sa Canberra. So hopefully hindi kami busy at meron pa akong time na imit si Vlogger Dong, no? So yun. Right. So pauwi na kami mga bisdak. Yung meron mga last na Tatansin na. Tatansin na. Yan na. 1, 2. si nanay. Ate. Oh! Si nanay. Pag magkaka-short road ka, kahit lang. Pero ito kasi, ano to, may analgesic. Mawawala yung sakit. Oo, so ano siya,
Antibacterial, anti-inflammatory. Okay lang. Kasi nahirap yung pose. So punta na kami balik sa ano, sa Canberra para maka-check-in kami sa hotel namin. Pero maganda sana mga kabisak kung makapunta kami doon kasi hindi pa kami nakapunta doon mga kabisak. Pero kung nakikita nyo naman yung mga sasakyan, no, parang sobrang puno. Hindi ako sure kung papayagan or pwedeng dumaan doon. Uwi na kami. So salamat ulit mga kabisak noon na sinamahan niyo kami sa aming vlog ngayon. Kahit napaka-simple lang, lalaro lang kami dito sa snow. Sobrang enjoy ng mga bata mga kabisak. So see you sa next vlog.